For example, meron ka ng disiplina sa pera, yun, nagsisave ka, and unfortunately, nafe-feel mo na parang nawawala na yung ganong disiplina. Pero, ano yun pag naging habit mo na, hindi naman agad-agad mawawala. Pero, pag dumating lang sa ganong point, at nawawala na yung feeling mo nawawala na yung ganong disiplina sa pag-iipon ng pera, isipin mo lang, meron pang susunod na taon. Meron pang bukas, meron pang isang buwan, meron pang susunod na 5 taon. Kasi kapag inisip mo yun, inisip natin yun, well, eventually, gagalaw ulit yung katawan natin. Oo nga pala, no, may pagkakagastusan pa ako, marami pa akong kailangan bilhin, marami pa akong kailangan na asikasuhin next year, next month, next day. So, kailangan pala, hindi ko alisin yung disiplinang meron ako sa pag-iipon. Parang ganun lang. Parang ganun lang siya. The Answer Ko.